Hello mga ka-Apptok! Welcome back to my channel. For today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano ginagawa ang Facebook profile lock or how to enable Facebook profile lock para makaiwas sa stalker, hacker, or basher at para protektahan ang ating information laban sa mga malicious na gawain. Ang Facebook profile lock ay isang feature na ginawa ng Facebook para protektahan ang Facebook users. Ang feature na ito ay nag-umpisa sa India para protektahan ang mga Facebook user doon, lalo na ang mga kababaihan. Sa kasalukuyan, wala pang update at hindi pa kasama ang Pilipinas sa bagong privacy feature na ito. Pero huwag kang mag-alala dahil may paraan naman kung paano magamit ang privacy features na ito at ito ang ituturo ko sa inyo. Para sa samot-sari tutorial, this is Apptokph. Simulan na natin. Unang step, pumunta sa inyong mobile phones at buksan ang inyong Facebook account. Pindutin ang hamburger or tatlong line na nasa upper left corner para sa menu. Pangalawa, hanapin at pindutin ang Settings and Privacy na makikita sa baba. Pangatlong step, hanapin ang language at itap lamang ito. Na natap na natin ito, hanapin sa device language ang Myanmar language or tinatawag nilang Burmese language. Kung nakita nyo na ang Burmese language or Myanmar language, i-click nyo lang ito or itap. Ngayon naman makikita nyo dyan na nag-restart ang ating Facebook. And makikita nyo rin na nabago na ang language ng ating Facebook account. Ikalimang step, pumunta lamang sa inyong Facebook profile at itap ang makikita nyong tatlong tuldok. Ito yung tinatawag nilang more icon. Makikita nyo ito sa gilid. Once na maitap nyo na ito, makikita din nyo dito ang iba't iba pang mga settings. Pero dito muna tayo mag-focus sa Facebook profile lock. Pindutin lamang ang Facebook profile lock. Once na napindut nyo na ito, makikita nyo dito or mababasa nyo dito na only friends will see the photos and stories on your profile. Para sa ika-anim na step, itap lamang ang lock profile na makikita nyo sa ibaba at itap ang confirmation. Ngayon naman, ibalik na natin sa dati nitong language ang ating mga Facebook account. Sa pagbabalik ng language sa ating Facebook account, i-click lang natin ang back, itong may arrow. Hanapin natin sa ating Facebook ang Settings and Privacy at i-click lamang ang language. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, share, comment, and subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga latest uploads ko. And may iba't iba din tayo mga mobile apps tutorial dito sa aking channel. So hanggang dito na lang para sa samot-saring mobile apps and smartphone related tutorial. This is Apptokph.